Good morning, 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 good morning sa ating lahat. Maayong buntag sa tanan, Luzon, Visayas, Mindanao, sa mga Ilocano, na imbag abigat kada kayo amin na po. Once again, ito po ang inyong kaibigang maestro ng Tagum City, Davao del Norte. Ngayong araw na ito, pag-usapan naman po natin ano ang supply at demand, lalo na sa ating mga native chicken raisers at sa mga big boss dyan na commercial raisers. Hello, good morning po. Alam ko, dumaan na po tayo sa ating economics at naging topic na po natin yan. Pero gusto ko pong ibahagi ang aking kaalaman at analysis tungkol dito. So pag-usapan po natin ang supply. Ang supply ay tumutukoy sa dami ng produkto o serbisyo na handa at kayang ipagbili ng mga producer sa iba't ibang presyo sa isang takdang panahon. And then, meron ding batas ng supply. So, anong ibig sabihin nito? Isinasaad ng batas ng supply na mayroong direkta o positibong ugnayan ang presyo sa quantity supply ng isang produkto. Kapag tumataas ang presyo, tumataas din ang dami ng produkto o serbisyo na handa at kayang ipagbili. Kapag bumababa ang presyo, bumababa rin ang dami ng produkto o serbisyo na handa at kayang ipagbili. Ang demand ay tumutukoy sa dami ng produkto at serbisyong nais at kayang bilhin sa iba't ibang presyo sa isang takdang panahon. So yung pabago-bago, yun bang sabi nila na kurba ng demand based sa pangangailangan. So, posible yung sinasabing pagtaas ng kita, pagkagusto sa isang produkto, ekspektasyon o inaasahan, pagdami ng mamimili, pagtaas ng presyo ng substitute goods, pagbaba ng presyo ng complementary goods. So, yung supply and demand, yun yung basis ng mga economics. That is why mas marami yung nagba-buy and sell. Dahil yun lang yung basis nila. Like yung mga kakilala ko, nagba-buy and sell sila ng gold or even yung money changer, dollars. So anyway, kapag talking on business, I know marami yung affected dahil sa COVID. Even me, talagang apektado ako dahil yung business po namin is all about mass gatherings, catering services po. Since bawal po yung mass gathering sa ngayon, so wala tayong magagawa dyan. Masakit po talaga, pero I know. Sabi nga niya, God will supply our needs according to His riches and glory. Yun po ang sinabi sa Biblia. So, I believe in that. I keep praying and my faith is stronger enough to face the trials in our lives. So, with regards to supply and demand, paano natin malalaman ang estado ng native chicken sa buong Pilipinas? Or, ilan na po ba ang mga manok sa buong Pilipinas? Medyo mahirap na tanong, pero I do some research
according to PSA, as of January 2020, the total inventory of chicken was estimated at 178.26 million, and the population of native chicken breeds like Ulikba, Banaba, Darag, at saka yung iba pang mga breeds ng mga manok or ng mga native chicken, aabot lang ng 45% po sa total ng mga manok, or nasa 82 million lang po sa buong Pilipinas. So it's a good result na mostly kasi sa ngayon they diverted into backyard gardening, backyard free range native chickens, kasi wala nang pagkakaabalahan na lockdown. So naghahanap na lang po tayo ng paraan. So if we have some spaces po sa backyard natin, then we can do some small gardening and even po yung native chickens. So maganda na po na ito, progress, kasi 45% yung native chicken or sa kabuuan ng 82 million po. So sa pangkalahatan in 2020, with regards naman sa population po ng mga tao sa buong Pilipinas, that's including mga bata at matatanda, we are 110.04 million sa total population. So if we will compare, kahit isali pa po natin ang computation sa broiler ng mga manok, because that is 55% po yung mga broiler sa buong Pilipinas and 45% lang po yung mga native chicken. Considering sa situation na po ito, kung ang isang individual ay kakain ng 2 buong manok sa loob ng isang taon, ibig sabihin shortage po tayo sa chicken, because 110 million yung estimated po ng inventory ng mga manok is 178.26 million. So i-times 2 mo yan, short yung manok. Pero sa akin, I prefer to eat native chicken than commercial chickens po, because we try to consider our health naman. We need to care for our health. Yung buhay kasi natin is walang take two. Unlike sa mga dramas, sa mga teleserye, probinsyano, can you imagine ilang bala ang pumasok sa buhay ni Cardo, di namamatay hanggang ngayon. Yung sa atin in real life, mahirap, lalo na po ngayon sa pandemic. Daming namamatay, matatanda, yung mga bata, kasi hindi makagalagala, hindi maka-exercise. Dami pong mga disadvantage ni COVID. Pero meron din namang mga advantages, kasi nabuo yung pamilya. Ngayon kakain, magkasalo na lahat. Yung bonding for 2 months, andyan lang sa buong bahay. So yun yung mga good points niya. But hopefully mawawala na po ang COVID sana, upang maging regular lahat and we can go back to our business, yung mga trabaho natin, yung mga pinagkakaabalahan po natin, na pwede po tayong maka-income. So thank you so much for listening to my video. Sa lahat na nakikinig, thank you so much. Sa mga baguhan po dito, kung di pa po kayo nakapag-subscribe,
please subscribe to my channel. Yun lang po ang hinihingi kong kapalit sa inyo. Hanggang dito na lang po. Ito po ang inyong kaibigan. Again, Maestro ng Tagum City, Davao del Norte. Maraming salamat po.